Yo guys, so welcome back to another financial video. So for today's video, gagawin natin is paano nga ba mag-invest dito sa Splinterland with 500 pesos minimum investment. So sa 500 mo, meron ka ng NFT games, 'di ba? So isa sa example ng NFT games is yung Axie, may DeFi Pet, ganun. So dito 500 pesos may play to earn game ka na, guys. So this game is called the Splinterland. Ayan. So papakita ko sa inyo yung kung paano i-connect sa GCash and kung paano dito mag-play or mag-earn. Okay, so stay tuned guys. Okay guys, so first step natin is download nyo muna itong Splinterland sa Play Store. Ayan, meron siya sa Play Store guys. Okay. So kailangan natin bumili ng spellbook. Ayan, para makapag-play to earn tayo. So 500 pesos to guys or $10. Okay, so lagyan nyo ng sobra kasi may tax. So 550 yung nilagay natin sa GCash. Ayan. So nag-connect lang sa GCash, guys. Ililink, kailangan mo muna i-link sa GCash. Ayan. So ayan, guys. Type nyo lang yung code. Okay, so successful na, guys. Okay. Ayan. So pag nagba-black screen siya, guys, ibig sabihin nun may password na pinapakita. Okay, ayan na guys. 499 daw plus tax. So, ang niload ko dito is 550 to be exact. Ayan. Kasi may tax daw, eme. Okay, so yan na, successful na. Okay. Ayan, loading. So, wait lang natin guys. So, marami kasi magtatanong or nagtanong na paano nga ba bumili using Android. Ayan, so ito yung makikita nyo guys. Oh. Yung mga features niya pag bumili kayo ng spellbook. Ayan. As you can see, may umiikot pa rin na bilog dyan. Ayan, so mamaya reload natin. So, bago pala kayo makapagpalit ng name, kailangan bumili muna kayo ng spellbook. Okay, so try natin yung Money Talks. Ayan. IGN natin sa YouTube guys. AGN no. Ayan, so hindi daw guys. So try nyo lang guys hanggang makuha nyo yung mismong nickname na kailangan nila. Ayan, so lagay natin si MDG Money Talks. Alright. Ayan. So next lang natin. Huwag nyo pansinin guys, umiikot na dilaw kasi kakabili lang natin spellbook. Mamaya i-ano natin yan. I-reload natin. Ayan. Okay, so next step guys, reload natin. Ayan. So ito sa shop, as you can see, may card packs, may ganon. Okay, so ayun, na-reload na pala. Kumbaga, na-reload ko na guys. So wait lang natin, okay. Ayan, so wait lang natin mag-loading guys. So pag black screen, password yun Okay, ayan. So ayun, okay na guys. So napalitan na yung pangalan natin, si MDG Money Talks. Pag napalitan ng pangalan natin, ibig sabihin niya successful na. Okay, so dyan sa shop. Ayan. Explore lang natin guys Ayan, so sa event coming soon pa to. Balitaan ko na lang kayo guys. Sa items, ayun yung mga cards natin. Okay, may iba-ibang rarity yan Fire, Earth, Water, ganon. Ayan. So lakas mga airbender na ito guys. And then okay, sa guild. Ayan, kung mag-create kayo, alam ko may bayad dyan Ayan. So, ang token pala dito is DEC guys. Okay, so ayan. Okay, so yung DEC is Dark Energy Crystal guys. Okay, so nag-battle tayo. Try lang natin kung kaya natin. First time natin to guys Ayan, syempre nag-research ako pero kaka-download ko lang to guys. And kakabili ko lang ng spellbook as you can see kanina. Okay. So pag pinili nyo is fire, kailangan mga cards nyo is fire din, mas maganda.
Okay, so tuturo ko sa inyo yung mga yung mga strategy dito. Ayan. So dito sa videos di natin na-apply yung strategy. Ayan. So, syempre unahin nyo muna yung tank. Kung ano yung first pick nyo sa card, yun yung una sa deck or una sa deck card nyo, guys. So, tank. Ayan. So, next video na natin explain yung mga number dyan na nakikita nyo. Okay. So, loading lang, guys. So, shoutout nyo sa kalaban ko kung nanonood ka. Napakaangas mo. Ayan. So, click nyo yung rumble, guys. Okay. Ayan. So, wait nyo lang. Wala kayong gagalawin dyan. Hintayin nyo lang, guys. Ayan. Basic lang yan. Diba sa Axie, parang ikaw pa yung magko-control. So, dito, automatic to. Ayan. So, nag-miss. Okay. Tayo yung nasa baba. Siya yung nasa taas. Napaka-solid ng card nyo. Ayan. So, napatay natin isa. Ayun o. Nakakaurat yung tank niya, guys. Yung nasa unahan. Yung parang 3 aso. Kada niya is nag-heal siya. Ayan. So, dito parang feeling natin talo na tayo eh. Ayan. Kasi di natin na-apply yung yung strategy nga na sinasabi ko. Okay. So, huwag nyo napansin yung mga Ayan, talo tayo, guys. Okay. So, babawi tayo. Okay. So, lintik lang walang gante, guys. Ito na, apply na natin dito. Ayun. So, ito ayun, nakikita nyo, puro ganyan gamit niya, puro fire. Tatapatan natin yan, guys. Okay. So, create team tayo. Tatapatan natin yung fire niya. Okay. So, goods yung 3 aso kanina, 'di ba? Kasi nag-heal. Ayan. Tapos, syempre, hanap kayo ng archer. Kung may tanker kayo, archer naman, guys. Or taga-attack. Okay, so ayan. Ayan. So, gayahin nyo lang tong deck card ko kung gusto nyo. Napaka-effective na ito, guys. Legit. Okay, so nakaka 10 over 21 pa lang tayo. So, over 21 energy. Ayun, 50 na pala. Energy tawag yan sa Kung sa Axie, di ba may energy? Diyan din, guys. Meron. Ayan. So, okay na yan. 18 over 21. Papalag na tayo dyan, guys. Ayan. So, wait lang natin. Medyo matagal to. Tis ganda na lang kayo, guys. Ayan. So, inabot tayo dito ng almost 2 minutes din. Ayan. Napakatagal mag-ready nung kalaban eh. Okay, so pinagpaplanuhan niya talaga paano tayo matalo. Pero imposible yan, guys. Lintik lang walang gante, di ba? Alright, so wait lang natin, guys. So play to earn na to DEC, guys DEC o Dark Energy Crystal. Pagkakaalam ko 0.03 yung price niya in peso. So ayan na. Garambol na tayo. Yung. So parehas kami ng tank, guys. As you can see. Pero dudurugin natin yun. Ayan. Parehas kami nag-heal yung tank. Yan. So wait, hayaan nyo lang yan, guys. Basic lang yan. Dudurugin lang naman natin yung mga cards niya. Okay, may nabawas na sa kanya isa. Tayo yung nasa taas Okay, patay na yung tank niya. Wala na to, guys. Patay na yung tanke niya. Pag namatay tanke, sunod-sunod na yun eh. Tingnan nyo diba? Solid. Gayahin nyo lang tong deck ko or yung cards ko na ginamit. Solid to, guys, legit.
Ayan, sabi ko nga sa inyo, lintik lang walang gante, di ba? Okay, so panalo tayo guys. Nakuha tayo ng, ayan, 0.023 or 0.03 pala. So, ayun lang guys. For more NFT games and tutorial, subscribe lang kayo guys. Okay. So, stay tuned for more.